We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babak Santa Maria using the glass for the... Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeeming himself. Anyone? The hustler, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babak for three. Martin for Babak Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Marhay na Banggi, Bicolanja. Isa na namang matinding tapatan ang ating inaasahan dito sa ating final match-up ng ating Day 8 ng inyong liga, ang Ako Bicol Cup Sorsogon. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Tayo po ay nagpapasalamat kay Mayor Pidoy Cielo Jr. ng Erosin at ang butihing governor na si Boboy Hamor. Ayan, magpapatuloy ba ang winning streak ng home team Erosin sa pangunguna ni Tekboy Del Rosario o mas mananaig sa ngayon ang kupunan na galing sa kanilang unang pagkatalo, ang Team Santa Magdalena na merong mga bagong salta na dagdag sa kanilang puwersa na sina Kobe Bryant Pableo at Babap Santa Maria? Tutukan ang laban para malaman. Ako po ang inyong kapartner na cowboy na mahilig sa Ohoy! Kapa Morgan! Nasa aking tabi naman, Coach Paul Sepe. Magandang gabi, Coach. Magandang gabi, partner, at magandang gabi po sa lahat ng ating manonood. This ball game will be a very exciting one, Kapa Morgan. This is the game between Santa Magdalena and Erosin. Itong Santa Magdalena nga ay galing sa pagkatalo. At ito namang Erosin ay talagang tuloy-tuloy na ang panalo dito. 3-0 kontra 1-1 ang kartada. So wag na natin patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvidar. At ayan na nga, mga kasarog, Aymar Sabayo against ang bagong salta na si Kobe Bryant Pableo. At ano ang sabi ng ating mga officials?
Okay, re-jump tayo para sa ating tip-off. So once again, Kobe Bryant Pableo, una nyong nakikita wearing the Santa Magdalena uniform. At ito na, nakuha ng mga nakaputi ng mga taga-home team na Erosin ang possession. Ayun, unang buslo, courtesy of Grefaldeo, Ronel Grefaldeo. Ito partner, si Grefaldeo talagang medyo napaka-steady dito for the big position or forward position dito sa Team Erosin, partner. Ayan, excitement is in the air for the team Santa Magdalena dahil nandito rin ang isa sa mga prolific guards ng Ako Bicol Cup. I'm talking about Babap Santa Maria, who's been the MVP sa Camarines Sur leg natin. Ano kaya ang magiging dala or ano ang dala niya dito sa Sorsogon? Pasok ang tres ni Lopez at hindi na natin marinig ang ating Arian announcer dahil mas malakas na ang hiyawan ng mga fans. Grabe partner, itong 6-man nitong Erosin talaga, grabe. Once na nakaka-made basket itong mga taga Erosin dito. Still missing itong mga taga Santa Magdalena after that one from unang tira sa tres! Babap Santa Maria is good! At muntik na pang makuha ang lead-in pass. Ito, nagpapakilala ulit ang ating finals MVP nung nakaraang Kamsur leg, partner. Itong si Babap Santa Maria. At naglalaro nga dito sa kupunan ng Santa Magdalena ngayon. Oo, mapapansin nyo, itong Santa Magdalena went with Huban with no imports. Yes, partner. Wala yung Peñafiel at saka yung Espinosa. Kaya pinalitan. Pinalitan nila itong si Kobe Bryant, Pableo at ni Babap Santa Maria who knows each other well dahil nasa isang team sila doon sa Camarines Sur leg at champion team. Oo, partner. So ito nga. Sa start pa lang ng ating laro ay mayroon na tayong 2.7K viewers sa ating Facebook page. Grefaldeo fires again and hits it. This is a very reliable guy talaga. Yes, Sinasabi ko sa inyo, partner. walang masyadong emotion. Very cold-blooded ang kanyang mga tira. Tekboy de Rosario for the big rebound. Pinasa sa nasa unahan. This lead out to the corner. And Lopez hits from the other side of the court. That's his second three-point shot made by Leonardo Lopez. Mainit mga kasurog ang salpukan dito sa early goings ng ating match-up between the home team Erosin at ng Santa Magdalena. Wala pang 2 minuto, Yes, coach, partner. ang nakukonsumo natin. At ito nga, the first 3-pointer ng Team Santa Magdalena, itong si Babap Santa Maria. But sa kabila, partner, itong si Lopez, talagang mainit. Oo, Sa tinesting na yung dalawang corner ng court nila. partner. Oo. So talagang very familiar itong mga players itong Team Erosin dito sa kanilang home court, of course, partner. So ngayon makikita natin ang huddle nitong mga taga Santa Magdalena. Tama lang itong ginawa nila dahil nalalamangan Yes, na sila partner. kaagad ng 6. So eto, tingnan natin dito. Okay, so what an exciting start. A strong start for the home team Erosin. And itong si Leonardo Lopez hitting 3-pointers from both corners and he's perfect. Tingnan natin to kung papasok pa. Hindi na pumasok. Pero merong mukhang may itatawag na Yes, technical partner. Dalawang flap or faking a foul itong dito kay Lopez. Lopez, partner, yung kanina, yung unang 3-pointer niya na wala namang contact, tumumba siya at yung itong ikalawa, partner. Oo, so hindi na pinaligtas yun ng referee ni Ref Edward Paraon. Kaya ngayon si Santa Maria nasa free throw line at hindi naman pinaligtas ni Santa Maria ang opportunity na madagdagan yung kanilang score. So we have 4 for Santa Magdalena and 9 for the home team Erosin. Now with Santa Magdalena's possession, Formanes acting as the point guard.
for Santa Magdalena. Dire-diretso itong Formanes. At in and out yung kanyang tira. Ito na naman si Tikboy de Rosario. Pinasa sa corner. Tumira. Pumasok ang tirang yon ni number 23. That's Raymart Dreo. Babab Santa Maria using the baseline. And the ball went out of bounds. It will be Erosin's basketball. And right now we have a report from Barbie. Good evening mga kasurog, second and last game na natin for tonight and I will give you the latest updates from the side of Team Santa Magdalena. Mula sa pagkatalo, kaya naman ngayon ay magpupursige para makabawi at manalo. Yan ang mindset ng Team Santa Magdalena after having a loss during their last game with Team Huban. After having adjustments at pagpapakondisyon sa players, ay positibo sila na makapagbibigay sila ng magandang performance in this ball game. We are also seeing our Ako Bicol Camarines MVP na si Babab Santa Maria playing for their team as an import. And despite of being at the home court of the opponent, ay confident pa rin ang Team Santa Magdalena na manalo dahil according to Coach Edward, ay bilog naman ang bola ng basketball. At kahit sino pwede manalo mapa home court man or hindi. This is the latest for now. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Barbie. And in and out yung tirang yon ni Dreo. At eto na, ipinasok na si Gases, pinalitan si Formanes for Santa Magdalena. Baba penetrates using the left hand. Wala, rebound sa Bayo. Binigay kay Tikboy de Rosario. Tikboy de Rosario, may dalawang nasa unahan. Pero hindi na ipasok ni Dreo, pero nakuha pa rin niya. And he keeps it alive. Tikboy, easy does it for the Aquaman. Tikboy de Rosario. Ito partner, kailangan din mag-step up dito yung mga players, role players nitong Team Santa Magdalena. Di kakayanin ng dalawang guest player lang, partner. Tama. And ano pa sa tingin mo yung mga choice selection ng mga taga Santa Magdalena at the start? Okay, Lopez hitting a two-pointer from a pass. So balik tayo doon, sabi mo nga, Oo. yung talagang selection ng tira din. At partner, kung mapapansin mo partner, medyo nagmamadali din itong mga taga Santa Magdalena dito. At halos nagkakanya-kanya. Wala tayong nakikitang solid na play na ipinapakita ang mga taga Santa Magdalena. Siguro masyado lang silang excited at nanibibago din sa kanilang dalawang kasama. Yun ang, Kasi na Kobe Bryant Pableo at Babab Santa Maria. Yan ang magiging problema partner, yung familiarity partner. Oo. Kasi nga sabi nga, yung addition itong dalawang ito dito sa kapunan ng Santa Magdalena. So titingnan natin kung paano magre-react din itong mga players ng Santa Magdalena dito sa kanilang dalawang guest player. Okay, so ayan. But for Erosin talagang napakaganda na ng kanilang chemistry. Passes. Pinasa sa referee. Napagkamalan niya na si Babab Santa Maria yung referee. So ito, Kagulo ang mga fans. 19-6 partner with 5 minutes and 37 seconds remaining dito sa ating laro. We're almost in the halfway mark of this first quarter. Tikboy de Rosario finds the guy from the corner. Short. Aymar Sabayo is there to battle for the rebound. Wala. Nakakuha ng mga taga Santa Magdalena who's donning the gray jersey. Now Gasis will try to hit a 3-point shot. Pero hindi. Sabi niya, pasa ko kay Princillio. Princillio tumira at umiscore. Babab Santa Maria, nahuli ng mga referee na hawak-hawak yung bola habang nakatapak sa baseline. Tikboy. To Lopez, balik kay Tikboy. Sa baseline, wala. Battling for the rebound itong dalawang kupunan. At balik sa Santa Magdalena to partner for sure. Because of yung dalawang Jump ball. sign. Pero good start on the part of Team Erosin partner dito, no? Very good, actually. It's a very good Lopez start. with 2 triples. And ito si Raymart Drio with isang 3-pointer. So maganda ang pinapakita nitong starters nitong team sa Erosin. On the other hand naman, itong Team Santa Magdalena, naghahanap pa rin tayo ng bright light partner dito sa Oo. kanila.
Di pa maka-adjust ang mga taga Santa Magdalena. Look at that wild shot again. This from that's another wild shot, masasabi ko, from Pulo. Another good recognition on the part of Tikboy de Rosario on the running Raymark Dreo para sa AC2 points. But ayun, si Prencilio for 3, partner. Sumagot din. But again, puntahan muna natin si Miss Mabel Echigoyen para sa kanyang report. Mabel, pasok. Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Napansin ni Coach Irvin ng Team Erosin na laging low start ang kanilang teams sa mga nakaraan nilang laro. Kaya pinayuhan niya ang kanyang mga players na dapat maging agresibo na sila ngayon sa kanilang opensa at depensa. Hindi man nila inaasahan ang paglalaro ngayon ng import ng Team Santa Magdalena na si Kobe Bryant Pableo, ay handa naman umano sila dahil may ideya sila kung paano ito maglaro. Makikita naman na ginagawa nila ang lahat para malimitahan ang production ng import ng kabilang koponan. Sa ngayon, nagpapalakas ng loob ng Team Erosin ang sigawan at hiyawan ng kanilang mga taga-suporta dito sa Erosin Public Auditorium. And that's the latest update dito sa courtside ng Team Erosin. Back to the panel. At ayan, maraming salamat Miss Mabel Echigoyen. Ito na tumatakbo mga taga Santa Magdalena. Challenging Aymar Sabayo is Prencilio. At yan na, Tikboy de Rosario using the left hand. This guy really knows when to attack fast and to slow down. Pero yun, bumawi ka naman kaagad itong si Prencilio. Oo nga, yun nga. Sabi nga, partner, itong ni Mabel. Nung nakaraang laro kasi talaga, partner, slow start itong mga taga-Erosin, partner. At muntik na silang matalo nung Barcelona on their last outing. Tama. At mukhang masyado silang naging complacent on that particular game. Pero Oo. dito, iba yung bangis na ipinapakita nila at the early goings ng quarter. And right now, matatapos na ito at leading pa rin ng double digits ang mga taga-home team na Oo. Erosin. At yung ang final score on that last game, partner, is 84-83. Isa lang ang kalamangan nila, partner. Oo, kaya nga lang nakita ko, nagulat ako. Medyo... Pero ngayon, good start on the part of Team Erosin. At ito naman sa mga taga Santa Magdalena, partner, medyo they are now beginning to pick up their game. So, 10 ang kalamangan na hinahabol itong mga taga Santa Magdalena. And titingnan natin kung ano pa magiging adjustments nito coming dito sa ating last 3 and 12 seconds ng ating first quarter. Well, alam naman natin how composed this Babap Santa Maria is. Napatunayan niya yan sa mga big games sa ating Camarines Sur Leg. Kaya we know na he will explode sa mga susunod na quarter dito sa ating laban na ito. And we're under 3 minutes, 2:52 ang nalalabi po sa ating first frame. At ayun, medyo nakatao na itong mga taga Santa Magdalena dito, partner. Oo. And bagong pasok itong si Hapin, tumira, nagmintis. Pasok na din si Dicano para sa Erosin. Samantalang sa Santa Magdalena naman, pasok itong si Moscoso. Yes, partner. Mapansin ko lang itong si Hapin, partner. Magandang pinakita nito against Barcelona with 12 points on that game. Moscoso to Gabitan to Pableo na nakaposte against Sabayo, pero wala yung kanyang tira. Napunta ang bola ngayon kay Tikboy de Rosario against 2-man. Inagawan ni Babap Santa Maria itong si Tikboy de Rosario, pero babawi yan sa corner. Binigay sa kanyang kakampi. Na-foul naman itong si Babap Santa Maria. That's Espedido. Huli si Babap doon. Oo. Maganda na sana yung depensa ng una, partner. Medyo Tama. na-excite at hinataw pa nung nakita yung bola. Medyo advantage sa height and might. Oo, itong, medyo malaki kasi itong si oo. Espedido dito, partner. So kailangan niyang gamitan ng puwersa din. Kaya lang natawagan siya ng foul. So what an exciting first quarter we're having. Lamang pa rin po ng double digits ang mga taga-Erosin. Espedido splits it. Babap Santa Maria now acting as the point guard. Fires.
And cannot hit it, but he hit a 3-pointer earlier. Del Rosario finds Espinido. Using the board, wala. Babap Santa Maria battling for the ball against two men in white. The referee says it's Magdalena's basketball, pero that's a wild lead-in pass from Babap Santa Maria. So 11 ang abante dito ng mga taga-Erosin with 1 minute and 49 seconds remaining, partner. So very unlikely, partner, yung turnover na Tikboy. Babap doon, partner. Oo, tama. And now Tikboy to Hapin. Tikboy will fire and still miss. That's his second miss from the beyond the arc. Magandang kuha yun na-traveling doon si Espinido. Maganda sana yung pass na yun pero mukhang masyadong nasa ilalim na Oo, si Espinido. masyadong yung spacing, partner, Oo, tama. medyo doon. Kapos din siya doon sa hangin. Kobe Bryant Pableo. Binalik kay Formanes. Formanes, lulusot. Tumira, pumasok. That's his first 2-pointer of the ball game. Isa rin ito si Formanes sa mga standouts ng Santa Magdalena. Ayan, ginugulo si Decano. Decano gives it to the corner. And Hapin gets it to go for Erosin. At sumali na sa 3-point party, partner, itong si Hapin dito. Yes, as expected. Babap misses, in and out. Espinido. Outlets to, eto na, tumatakbo si Tikboy del Rosario at nakasungkit ng foul. Very wise move once again from this very wise Aquaman. Yun yung talagang signature move niya, Oo. partner, yung mabilis at biglang babagal. slow down, oo. Oo. Kasi inaaral niya yung situation eh. Ano bang kailangan ko? Kailangan ko bang mag-speed up or do I need to slow down? And on that sequence, kailangan niya mag-slow down after ng kanyang mabilis na pagbaba kanina. And Tikboy making the first one. So 5 points na, partner, itong si Tikboy dito sa ating laro. Napakaganda ng matchup natin, Tikboy del Rosario and Babap Santa Maria. I think it's the first time na magkalaban sila dito sa Ako Bicol Cup. Oo. So ayan, narinig nyo si JV na tumawag ng timeout ang mga taga Santa Magdalena. And yes, once again, nandito po tayo sa makasaysayang venue, ang Erosin Public Auditorium. And siyempre, tayo po ay nagpapasalamat sa LGU ng Erosin for having us here sa pangunguna po ni Mayor Pidoy Shelo Jr. And right now, tinitingnan natin yung huddle nitong mga taga Santa Magdalena. Yes, partner. Ano kaya ang nasa isip nila ngayon? Anong sa tingin mo ang kanilang pinag-uusapan dito? Yun nga sinasabi nila, partner. For me, I think ito, kailangan nilang i-counter at tapatan itong ginagawa nitong Erosin, partner, kasi kahit sino kasing hugutin, partner, dito sa Erosin squad na to, talagang nagpe-perform. At sa kabila naman, sa Santa Magdalena naman, partner, talagang medyo minamadali nila yung offense nila. So dapat hindi madaliin, and of course Yung rotation ng bola kung medyo makikita mo naman, partner, may mga open look itong si Babap at si Pableo. Kaso ngayon medyo maalat pa, hindi na ipapasok, partner. Okay, pero hindi ang sitwasyon kay Moscoso ay hindi ganoon dahil ayun, naipasok niya ang napakalayong tres. Tikboy hits and retaliates. That's the first 3-pointer of Tikboy, partner, on this game. Oo. Malayo din yon. Formanes against Decano. Tumabap Santa Maria at the corner. Against Hapin. Binigay uli kay Formanes. Tumira ng tres. Rebound. Itong si doon na nagtatapos ang ating pong first quarter. Hindi natin napansin. Oo, yung hindi natin partner napansin. because, yun nga, tinitingnan natin dito yung match-up talaga. Oo. So malaki po ang agwat. Sa ngayon, it's 32-18
Erosin is leading this ball game kontra dito sa Santa Magdalena na nag-a-adjust pa. Nakikita natin na meron pang kailangang mga adjustment na yun ang yun ang disadvantage Yes, partner. ng team na But, hindi gaanong pag magkakabisado. Oo, but sabi nga natin, ito naman on the part of Team Erosin, partner, talagang Gamay na since nila. day one, magkakasama ito, partner, dito sa ating liga. So, talagang gamay na nila ang isa't isa at maganda ang pinakita ng kanilang starters sa pagsisimula. Kasi nga, sabi ng coach nila, medyo matamlay tayo yung last game natin against Barcelona. At ngayon, medyo maganda yung starts nila. Tingnan ba natin kung masusustain ba nila yan coming to the second quarter, partner. And for Team Santa Magdalena naman, sino pa ba ang pwedeng tumulong din dito sa guest player on the likes of Princilio also and Moscoso and ito si Formanes. So yan na, pasadahan ko lang itong leading scorer natin, partner. For Team Erosin, we have Lopez with 8 points and Tikboy with 9 points, and sa kabila with Dondel Francilio with 9 points na, partner. Pero yun nga, sinasabi natin, talagang dapat mag-step up din dito yung ibang players ng Santa Magdalena, partner. Oo, si Babap Santa Maria nakaka-4 pa lang at Oo, wala 4. pang contribution when it comes to the offensive end. Itong si Pableo Formanes gets it to go from the 3-point country. So isa din tong revelation talaga itong si Dave Formanes dito sa Team Santa Magdalena, partner. Talagang kung mapansin mo, batang-bata pa to, no? Oo. In the meantime, kayang-kayang i-shoot yan ni Hapin pero he misses on that one. Formanes. Oh. Sayang yun, sayang Itong si Gabitan wasn't aware that his feet malaki yung is, paa, partner. nasa nasa linya. Hapin to Del Rosario. Binigay sa poste kay Jamil pero ibinalik sa corner kay Decano who misses. Rebound Kobe Bryant Pableo. Dumidribble, binigay kay Babap. Balik kay Pableo. Magandang play yun pero hindi na ipasok ni Pableo. What a sorry miss. Decano now running like the wind. Oh, inawasan na ng depensa ni Moscoso pero pumasik pa rin yung kanyang tira. Ibang klase. At itong mga bench players nga nitong Team Erosin, partner, ay nagko-contribute na dito. The likes of Decano. Oo. Formanes against Ticano. Pableo against Jamil. Ayun, yun naman pala yun ang gusto niya. Yan ang kauna-unang puntos ni Kobe Bryant Pableo dito sa Kobe Cup Sorsogon. They are caught sleeping, partner, on the transition, partner. At nauna nga doon si Happen for easy 2 points. Yun lang. Babap Santa Maria against Hapin. Yun yung mga hinahanap natin kay Babap, mga ganung galawan. So kung makikita mo, partner, nung nakita na natin to si Babap maglaro, no, talaga from Kamaligan, champion team. So kung mapapansin mo, talagang pag may oras pa, katakutan mo yan kasi talagang minsan nagpe-facing lang yan. Oo, di mo pag alam. talagang pumutok yan, talagang sunod-sunod din ang bitiw niya ni Babap Santa Maria. So titingnan natin kung ano pa magiging contribution niya dito sa team na ito, partner. Oo, and yun na nga, dahil yung atmosphere medyo iba din dahil ibang lugar na din. Although nasa Bicol pa rin, pero iba. At iba yung mga kakampi, siyempre. At yan nga ang ika-6 na puntos ni Babap Santa Maria coming from free throw, partner. So tingnan natin with 7 minutes and 58 seconds remaining sa ating laro. Jamil Bulawan posting up Pableo and easily scores that deuce. That's the first 2-pointer of Jamil Bulawan. Pableo working his way. Oh! Pumasok sana pero he was called for a traveling. So that shot will not count for Pableo and for Team Santa Magdalena. Was now down with 13 points. This is the second quarter of our
second and final game ng ating Day 8. Ako Bicol Cup Sorsogon. Decano. Jamil. Wala this time. Na-rebound ni Gabita ng bola. Now to Formanes. Formanes will force it. Pero mukhang tumama siya sa paa ni Espedido. Kaya he fell down on the floor. And that was a foul. Alright. So far, so good. Ang start ng ating second quarter, Yes, partner. at babalik ang bola dito sa Magdalena, partner. Santa Oo. Magdalena. Cortades nilalaro si Dicano. Tumira. Nagmintis. Eto na ngayon ang mabilis na mga taga-Erosin. Sabi ni Hapin sandali. Masyado akong malalim. I'll wait for my teammates. Del Rosario. What a pass! And what a shot! Del Rosario Espedido connection. nakita Dito pa yan yun. sa Erosin. Nakita mo yun? Nakita mo yun, coach? Yes, partner. Nakita pa yun ni Tikboy de Rosario. Itong si Kating Espedido dito sa kabila. Para kung gusto. Pasa. Grabe, parang mauubo ko pero ayaw ko. What a game we're having here. Ito na, ball possession ng mga taga Santa Magdalena. Pableo will get the ball. Pableo will shoot and will score. That's his fourth point of the ball game. 13 ang inahabol dito, partner, ng mga taga Santa Magdalena. Now it's Lopez. Against Gabitan. Lopez was hammered. Pero walang foul. Malinis yon. That's a clean block. The ball went out of bounds. Oh no, that's not, si Dreo pala yon. Yes, that's Drio. Oo. Raj Dreo. So eto na, si Dicano, sigurado ako dito. Against Formanes. Tumira ng 3. Pasok yan! That's the first triple of John Dicano on this game, partner. Ito si John Dicano, also a champion player, played for Annunciation, Sorsogon. What a move by Formanes. Now Tikboy de Rosario against Babap Santa Maria. Nakakuha ng foul doon itong si Tikboy. So Babap was called for that one. So third personal, yun ang medyo masakit dito, partner. Tatlo na ang foul ni Babap dito. Grabe. With 5 minutes and 49 seconds remaining on the second quarter pa lang. So kailangan ilabas muna itong si Babap. But it will definitely hurt the offensive end of Santa Magdalena. Tikboy de Rosario missing the second one. Wala sa free throw line. Pableo. Poposte yan. Almost losing that one. Gases was there. Short yung kanyang tira. Ito na si Tikboy. Nice pass once again. Pero hindi na ipasok this time ni Espedido ang tira niya. Ayan na si Formanes against Bulawan. Hangs in mid-air. Wala. Pableo was there. Merong foul. So napakamot na lang itong si Jamil. Sabi niya bola. Pero iba yung nakita ng mga referees. Kaya yun. Labas si Dicano for Erosin. Ipinasok uli itong si Lopez. Ganon din si Espedido for Gripaldeo. So that's a foul on the part of Jamil Bulawan. And good free throw for Pableo. Ika-5 puntos, partner. Mula dito kay Pableo dito sa ating laro.
Pero yung pangalawang tira ay hindi na pumasok. Del Rosario, one-hander, yes! That's a smoothie from the smooth guy with the long hair. The Aquaman, Tikboy Del Rosario. Nakuha niya yung rebound, binigay kay Lopez ang bola. Timing na timing! At yun, napakaganda kasi bumaba ka agad yung apat. Yes, partner. Yun ang kagandahan sa transition. Talagang dapat sundan mo, partner, para pag may mintes, may second chance ka pa. Oo, kaya maganda yung timing na yun para kay Dreo. So may rinireklamo dito, partner, yung coach ng Santa Magdalena na tinamaan daw si Formanes sa kamay. But again, walang call yung referee. So play on. Tama. So 18 points na ang abante dito, partner, ng mga taga-Irusin. So maganda pinapakita talaga ng mga players dito, partner. Every time may transition, talagang yung apat tumatakbo pababa. Oo. Jamil Bulawan pumoposte. Pinasahan naman ni Tikboy pero nakawala ang bola sa kanyang kamay. Pero mananatili ang bola sa mga taga-Erosin. 13 seconds ang natitira sa kanilang shot clock. Grefaldeo. Wala. Ito na si Formanes tumatakbo. Binigay kay Gasis. Gasis fakes. Ipinasok pero muntik nang maagaw. Formanes sabi niya. Merong foul. While Formanes is trying to shake the defense of ditong si Lopez. At penalty Ano? na dito, partner, itong mga taga-Irusin. So, ganun kabilis, ano? Oo. So dapat i-capitalize to with 3 Oo. minutes and 55 seconds itong mga taga Santa Magdalena dito, partner. Kaya ipinasok na naman, ipapasok na naman itong si Babap Santa Maria to take this opportunity na nasa penalty na ang mga taga-Erosin. 18 po ang hinahabol dito ng mga taga Santa Magdalena. Formanes sa free throw line. Tikboy against Formanes. To Lopez. Lopez thinking of three. And that one won't drop. Jamil Bulawan, minadali ang tira pero nandun si Dreo for the putback. Yan ang maganda dito sa mga taga-Irusin, never giving up on that rebound, partner. Tama. Princilio fakes. Binalik sana sa corner pero nandun na si Grifaldeo. Too late for that one. Ito na naman, Drew and an easy two. So, ayan, 22-point lead now ang nasa mga taga-Erosin. Pableo bumangga kay Bulawan. So, pinalitan muna si Jamil Bulawan ni Aymar Sabayo na nakakailan pa lang ba si Aymar dito? Nakakailan, 2 puntos pa lang, ano? We're also expecting scores from Aymar Sabayo, who's been very reliable sa mga past games nila. And ayan, naka-rebound ka agad. Tikboy Del Rosario now. Binigay kay Grifaldeo, but Grifaldeo cannot handle the ball in that particular sequence. Mapupunta ang bola sa mga taga Santa Magdalena. Babap. Pulo. Pulo to Hati crossing over. Challenging Lopez. Pero in and out yung kanyang tira. Lopez binigay kay Sabayo. Sabayo binigay kay Tikboy. Stops and pops. Using the board. Wala. And
that pass was deflected by Babap Santa Maria. So timeout dito. Ceasefire muna, sabi ng coach nitong Irusin na si Coach Ervin Laguena. So Tama. partner, ito nga. Dito medyo mabagal yung pick up nitong mga taga Santa Magdalena dito. And of course partner, medyo masakit yun. Sabi ko nga, 3 foul na itong si Baba pa Santa Maria dito sa ating second quarter pa lang. But again, hindi naman malilimitahan niya ng foul kasi alam naman natin na veteran player itong si Baba Santa Maria. But again, sabi ko nga, kailangan talaga kailangan nila ng reinforcement. Andyan yung dalawa. Kailangan din ng tulong ng dalawang guest player na yan. Of course, partner. Tama. And right now we're taking a look at the bench of Erosin. And na-enjoy nila ngayon ng 22-point lead. Pero I think hindi nila kailangan maging complacent dito. Yes, partner. Kasi any moment from now, Yun nga, sabi nga natin. Babap will heat up and baka mahirapan silang mapigilan yan. And of course, naranasan din na din ito ng mga taga-Irusin against Barcelona, partner. Nung nalamangan sila ng ganyang kalaking puntos. At hinabol din itong mga taga-Irusin. On that third quarter, partner, 23-0 run ang ginawa nitong mga taga-Irusin on that game. But again, sabi nga natin, pag kaya nila, baka kaya din gawin ng mga taga-Santa Magdalena yan, partner. Yun, tama. So, hindi natin, wag silang pakasiguro, kumbaga. They just have to play well. And kung ano yung plano nila, yun ang gawin nila. Ano bang, mukhang may, ano doon, may violation. Okay, So both teams are were requested to go to their respective benches. So titingnan natin yan at i-review yan, partner, para makasigurado na tayo. So titingnan natin kung ano ang magiging hatol ng mga referees natin sa last sequence na yon. Nampas yung bola, tumama sa ulo ni Lopez. Ano? Sino ba yung naghampas ng bola? Di ko That's Fulo. Fulo. Of course, trying to save it. At para hindi siya yung mag-commit ng out of bounds violation, ayun na nga, hinampas niya yung bola at medyo napalakas ng konti. At tumama talaga sa ulo, partner. Oo. So titingnan natin. Right now we're taking a look at Babap Santa Maria and Pableo and the rest of Santa Magdalena team. Again, ito pong si Babap Santa Maria ay new acquisition ng Santa Magdalena, replacing Peñafiel and Espinosa. So Ganun tingnan din natin itong- kung oo. ano magiging decision dito, partner. Sige. Nag-uusap-usap pa yung mga referees. So, Pag gano'n. Out. Out yun, partner, for sure. so yun ang hatol ng mga referees natin para kay ito yung slow mo po, titingnan nyo. So he battled for yun. Talagang tumama sa ulo. Papalabasin siya. Oo, Kailangan out of the palabasin. playing court, Out of the partner. playing court. Out of the playing court. That's very Yes, clear. yes. Clear yun. You have to be out of the playing court, not in the bench, Oo. but out of the playing court. Because of that one. So tatandaan nyo yan. Along na naman manonood sa atin ng mga basketball hopefuls. Minsan, okay lang ba kung tumama yon sa katawan? Sa katawan okay sa lang, paa? pero sa Sa paa, ulo. sa ulo hindi Yun pwede. ang medyo... That's automatic out, partner. So Tama. talagang tiningnan pa niya kasi tapos pwede mo patamain sa katawan pero dun Huwag sa ulo. oo. Kasi delikado pag sa ulo. Kahit na bola yan, parang kanyang binoxing ng isang Mike Tyson. Yes, partner. So, delikado yun. Parang kang delikado. na-jab ni Mike Tyson yan. So, Or, delikado. yun diba? So, ayan, medyo may konting reaction doon ng mga yung Santa Magdalena side.
Although, parang wala naman siyang, hindi naman yung sinasadya na talagang patamain sa ulo. Kaya lang parang yung pinaka-easy target oo, is the head. Yun na yung pinaka Easy target niya on that, during that time. Siguro hindi naman talaga sadya yun. Oo. Pero yun lang, talagang tinamaan doon. So wala tayong magagawa. Not to hurt anybody, but to, make the opposing, Gusto na sana talaga ma-out of bounds for Irusin para Oo. makabalik sa kanila. Pero yun lang, yung medyo yung tinamaan yung ulo. so mag-iingat pa rin tayo. So again, it's Erosin leading this time by 23 points. Del Rosario looking for a teammate dito sa inbound situation na to. Nakita si Dreo and balik kay Del Rosario ang bola against Babap Santa Maria. Binigyan ng screen itong si Grifaldeo. Pinasa kay Dreo. Tumira, wala. Ito na si Babap. Oh no, it's Pableo. Diretso! Wala. Pero Dilio was there to save it. Babap gives it to his teammate sa ilalim. Nakalusot doon kay Aymar Sabayo pero hindi na is-shoot ang bola. Sayang. Eto na, Lopez for the easy juice. Mas lalong ginanahan itong si Leonard Lopez partner. Oo. Nung binato sa ulo. So yan. Maganda ang pinapakita nito ni Lopez dito. Presdilio, hinalikan lang yung ring ng bola. Nakuha pa rin ang mga taga Santa Magdalena ang bola. Pableo missing, pero nag-cut siya, papasok, at yun, tumira using the board. And that will count, of course. Now Tikboy has the ball against Babap. Babap. Oh, what a move! What a shot by the Aquaman, Tikboy Del Rosario. Gandang galaw. Sabi niya, basic. Pero merong galawan din yan, si Babap. Hindi nga lang pumasok yung ganti ni Babap Santa Maria. Pero what a very good match we're having here. Again, parang it's a dream match for me. Del Rosario and Babap Santa Maria in one floor going against each other. Oo. Napakaganda ng Ayun, tirang yun. kagandahan ng Ako Bicol Cup partner. Oo. Yung mga matchup na yan. In the meantime, Kobe Bryant Pableo is getting ready for the free throws. At pinalitan mo na dito partner si Tikbol de Rosario at pinasok itong si Hapin na para makapagpahinga siguro. Tama. Masyadong malinis pa ata ang record ni Tikboy sa Yes, partner. fouls. Wala pa. So, malinis din yung record ni Pableo sa free throw dahil hindi niya na ipasok yung dalawang free throws na yon na nakadagdag sana sa kanilang scoring. Aymar Sabayo going against Pableo. Pero nandun si Grifaldeo to save the day. Yun ang talagang gawain ito ni Grifaldeo Oo. partner. Ito yung mga pulot-pulot na yan. What a move by Baba, pero hindi pumasok ang tira, pero nandun yung kanyang kakampi na si Gabitan, and he gets the foul. Gabitan. Wala rin yung kanyang unang tira. Medyo inaalat pa din itong mga players. Itong Santa Magdalena partner dito sa free throw line. With 12 minutes and 4 seconds remaining sa ating second quarter. Aymar Sabayo to the rebound. And ano sabi ng referee? It's a challenge yung call ng referee. So yan, tinitingnan po ng ating referee na si Edward Paraon ang last sequence doon sa out of bounds play. Okay. At 10.1 seconds remaining dito po sa ating pangalawang yugto. Sa ating game. But again partner,
May inabot sa akin kanina itong si Miss Mabel at nagpapabati daw. Happy birthday to Barangay Padaba Namo na Barangay Captain na si Honorable Rico Gaumos Anyunuevo sa Barangay Gabao Irusin. Yung pagbati galing kay Coach Mark Vincent ng Team Irusin partner. Happy Yun. birthday po Honorable Rico Guamos Anyunuevo ng Barangay Gabao Irusin from Coach Mark Vincent. Ayan, happy birthday at sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan ngayon. Nag-birthday yung ating kasama na si Louie. Oo, Ayan, kagahapon. And right now naman, ang nagsi-celebrate ay si Reggie. Ayan. Happy Reggie, birthday. happy birthday. Oh, Ayan, happy birthday I'm sure sa inyo po. nag-enjoy siya sa kanilang lugar ngayon dahil wala siya ngayon dito, of course, to celebrate his very special day. Alright, and sige, ano bang desisyon ng ating mga officials? Okay, it will stay with Santa Magdalena partner. So that's a successful coaches challenge for Team Santa Magdalena. Mananatili sa kanila ang bola. Babap, pass the ball. Merong screen kay Pableo. Decano ginugulo. Tumulong na rin si Sabayo. At ayun, miscommunication on the part of Babap and 2 seconds na lang remaining. At ayun, dyan nagtatapos po ang unang half ng ating dikdikang laban. Although talagang nakakalamang na ang Irosin, pero masasabi pa rin nating dikdikan dahil yung physicality nandun, yung intensity Yes, partner. nandun. Every time na makakahawak ng bola, itong si Tikboy na binabantayan nito ni Babong Santa Maria, talagang hiyawan yung mga tao dito. Oo, tama. So, we expect more from these two guys na magkiskisan dito sa ating larong ito. But in the meantime, we'll take a short break muna dahil it's time for us to do the halftime. 59-32, nakakalamang po ang Irosin. Again, ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Kami po ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Hawak na ni Paul Lee ang courts ng Ako Bicol Cup Sorsogon.
my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Pag-iwan, na-hustle, De La Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence ng tempat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug. We beat them by almost half. Celada launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babap Santa Maria using the glass court. Si Jeff Viernes. Sa Ligaspi, he has redeemed himself. Pag-81, the hustle, De La Cruz! What up? Yes! Ini sa last minutes na kanilang fourth quarter. Baba for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi lang yun. Bahala na kayo. Yeah, for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. And yes, we're back. Kapak Morgan and Coach Paul Sepe giving you the play-by-play action here inside the Rosin Public Auditorium. Ang laban po ng mga taga Santa Magdalena na lalalamangan ngayon ng 17 puntos kontra dito sa mga nakasa teritoryo ng mga taga Erosin. At unang ang tira ni Francilio, partner, Mintis doon. Oo. Right now it's the Erosin gang, number 21, having the ball. Camira, Mintes, rebound, Kobe Bryant Pableo. Hand off to Babap Santa Maria. Now Babap dribbling and firing a three. Mintes. Nakuha ni Aymar Sabayo. And gives it to Tikboy. Tikboy naman, ibinigay kaagad sa nasa unahan. And right now, it's Sabayo with the ball.
kili-kili shot, hindi pumasok. Pableo. Short on that one. Medyo intimidated siya kay Tikboy Del Rosario. Tikboy finds the cutting nakabalik sa kanyang bola at siya pa rin ang nagtapos ng sequence na yon. Speaking of Tikboy De Rosario, partner, mayroon na siyang 15 points dito sa ating laro. At sa kabila naman, itong si Kobe Bryant Pableo ay may 7 points. Si Princilio with 9 and Babap with 6 points pa lang dito sa ating game, partner. Okay. Salamat for those info. Number 23 na si Raymart Drio, missing. Babap now, has to do something. Konting bump kay Del Rosario, nakawala sa kanya ang bola. Pero ito na naman si Tikboy. Grabe yung pasahan. Pero merong foul. Mukhang tatawagan ng foul dito. Itong si Estrelon. So yun na nga, si Estrelon ang tatawagan. Ito, partner, pansinin ko lang dito itong bench points na ginawa nitong Irusin. 16 points kontra sa 3 lang itong Santa Magdalena, partner. Kaya medyo nakakaungos dito at talagang maganda yung pinapakita ng mga bench players dito nga Irusin. Oo. The stats won't lie. Formanes now, zigzagging. Oops, gets fouled by number 21 na si Renil Valderrama. Ito yung mga bagong salta sa kampo ng Erosin. Hindi sila nagamit sa mga unang quarters, the first and second. Pero ngayon, nandito sila sa third quarter. Formanes for Santa Magdalena. Binigyan ng screen ni Pableo. Formanes sumasayaw. Pero binigay kay Princilio. Princilio against Tikboy Del Rosario. Misfires. Tikboy now. May tangan na naman ang bola para sa Erosin. Binigay kay Sabayo na nasa likod niya. And a corner pass and a corner shot. Pero mintis ang tirang yon ni Raymart Drio. Tikboy, it's Babap Santa Maria. Pinasahan sana kaso medyo too late. At mabilis itong si Drio na nakababa to intercept the pass. At medyo nag-fumble kasi doon, partner, si Formanes. Oo. Medyo hirap din si Pableo hitting his shots. Basic na basic lang para kay Tikboy De Rosario. So, 17 points on the part of Tikboy De Rosario. Babap hits from downtown. Kailangan na to ng Santa Magdalena sa ngayon. Yes, partner. So talagang kailangan na mag-take up dito ang laro ni Babab Santa Maria at the early goings of ng third quarter, partner, para makabalik dito ang Santa Magdalena. Wala yung tirang yon ni Aymar Sabayo. Babap gets a bump but cannot get the bounce from the board. Tikboy misses. Princilio having a hard time with the ball. Formanes now, umikot. Crossing over. That's a behind the back crossover. That's a nice move. And a short shot from Santa Maria. Medyo pilit yung tira na yon, partner, on the part of Babab Santa Maria. Oo. Sige. So, kailangan ba talaga na ganito na yung depensa nila? Hindi sila kailangan na mag man-to-man or pressure defense itong mga taga Santa Magdalena? Yes, partner. Ito, good recognition na nagtatao sila. Kaso medyo malamya, partner, when it comes to defense. When it comes to man-on-man. Napabayaan lang nila makareceive. So, dapat pahirapan nila, partner. Para medyo makontain nila, pero pag ganito nagba-back down kasi minsan although man to man siya pero napapa-receive pa rin ng bola. Formanes asking for a foul. Sabayo back-to-back hits for Aymar. Ika-anim pa lang yan ni Aymar Sabayo dito sa ating laro, partner. Tama. But again,
maganda din na yung stroke ni Aymar dyan sa 2 points na yan. There's a foul on Aymar Sabayo. Maganda yung aggressiveness na pinakita doon ni Kobe Bryant Pableo. Yun ang isa din sa mga kailangan ng Santa Magdalena right now, yung aggression itong si Pableo attacking the basket. Right now we have a report from Miss Mabel Echegoyan. Mabel, pasok. Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. I-maintain ang lamang, huwag magpabaya sa depensa. Ito ang bulyaw ni Coach Irvin ng Team Erosin sa kanyang team sa third quarter ng ball game. Huwag na umanong hintayin ng kanyang players na pumutok pa ang mga shootings ng import ng kabilang kupunan at malamangan pa sila. Tiwala din siya sa kanilang mga local players na isa sa mga nagdadala sa kanilang laro ngayon. Tulong-tulong lang umano sa depensa, fast play at tiwala sa kakampi para mapanatili ang kanilang no-loss record sa elimination round battle ng Ako Bicol Cup Sorsogon. And that's the latest dito sa courtside ng Team Erosin. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Mabel Echegoyan. At yun, maganda sana yung pasa ni Formanes to the cutting Pableo, pasok sa paint, kaya lang Pableo cannot handle. Sabayo against Pableo sa left corner. One footer, hindi pumasok from Estrellon. Hindi rin pumasok yon, pero second time around for Estrellon ay, well, masabi natin, it's a success. Malamya yung tira ni number 88 na si Garote. Tikboy de Rosario. Cannot get it. Pero nandun si Aymar to keep it alive. Tumira si number 21 mula sa corner. That's Renil Valderrama. Tuwang-tuwa sa tirang niya. Yes, partner. And maganda din yung recognition ni Aymar Sabayo on Valderrama. At the corner. So yun ang sinasabi natin dito, partner. So halos lahat ng players itong Erosin ay nagko-contribute dito. Very evident yan dito sa bench points nila na 16 points kanina pagkatapos ng half. And also itong fast break points nila na 24 big points, partner. Talagang maganda pinapakita nila when it comes to transition of offense. So tingnan mo din itong rebounding. So pansinin natin, natapos yung half, mayroong 36 total rebounds itong Team Erosin compared sa 24 lang dito sa Santa Magdalena. So talagang nakokontrol ang boards nitong mga taga-Erosin because nga of the lights of Grefaldeo, Bulawan, Sabayo, and itong si Dreo na talagang napaka-aggressive rin crashing the board. So kailangan double the effort itong mga taga Santa Magdalena kung gusto nilang to close the gap. Grabe ang hinahabol nila, 72-41. So this is a 31-point lead now. Hindi na to basta-basta. At nasa third quarter na tayo. We're almost done with the third quarter. Right now we have a report from Miss Barbie Floriano. Barbie, pasok. Tinatambakan na nga ng Team Erosin ang Team Santa Magdalena. They did have a shortfall in the offensive side. Most of their shootings and ball possessions are missed. Napakaraming error ang nakumit ng Santa Magdalena during the first half, kaya they needed to double up their efforts para makahabol pa in the last two quarters. The plan of Santa Magdalena is to stop the opponent from committing 3 points, and Babab Santa Maria should be careful in committing fouls para hindi siya ma-disqualified into playing for the rest of the game. Kanina pa nga during the second period ay na-out si jersey number 20, Filio of Santa Magdalena because of unsportsmanlike behavior. This is the latest for now. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Barbie. At yun, bentang-benta yung peke na yun Princilio kontra dito kay Tecboy del Rosario. Dreo binigay sa I guess it's an offense. It is an offensive foul called on Estrellon against Babab Santa Maria.
Huli siya doon, partner. Si Estrelon talagang may konting tulak. Oo. Sa ibaba. Talagang binuldoser niya doon si Baba Pableo. Pumasok sa paint. Nahirapan. Jump ball, sabi ng referee. And the ball will go to Erosin. Yes, partner. So medyo kung mapapansin mo, iniiwan si Pableo sa ilalim, partner. So gusto ni Aymar Sabayo na patirahin siya sa labas. But again, yun nga, pinasok niya and he committed a turnover there. Valderrama, ginugulo ni Formanes, binigay kay Dreo. So Aymar Sabayo, same spot kanina, same result. What a big guy who can also hit those long distance shots. At may naitawag na foul. Pangwalo na yon ni Aymar sa larong ito. Kay Alamares. At tingnan mo, partner, penalty na ito nga mga taga Erosin dito with 1 minute and 54 seconds remaining. Oo. So, gaya din kanina, nauna silang na-penalize because of high numbers of fouls. Babap hitting both free throws. Yan ang kanyang 11 points, partner, dito sa ating laro. Acknowledge natin itong mga counselor na nandito, partner, for Counselor of Erosin, Irvin Carl Fortes, si Counselor Ansam Briguela, si Counselor Antonio Gaho, at si Counselor Mercy Donna Balmes. Hello po sa inyong lahat. Too small, sabi ni Aymar Sabayo. 10 points na dito si Aymar Sabayo, partner. Oo. Encilio cannot hit the spot. Medyo talagang nahihirapan dito mga taga Santa Magdalena. Tikboy finds, that's medyo malakas or medyo mataas, partner. Medyo mataas. Yung pasa. Para kay number 10 na si Alamares. Medyo off mark doon itong si Babab Santa Maria on that shot, partner. Yun na sinasabi natin, medyo may konting sense of urgency, medyo minamadali yung tira, partner. But again, ito, less than 1 minute dito sa ating third quarter. Tingnan natin kung anong gagawin itong mga taga-Erosin dito. Tikboy De Rosario with the ball. What a fancy pass. Pass from Tikboy. At nakabalik sa kanyang bola. At walang foul na itinawag ng referee. He was disappointed. Formanes from the corner. Wala. So may itatawag dito. Mukhang tatawagan ng technical foul itong si Del Rosario. Still complaining at this point in time dahil sa tinamaan daw siya sa kamay. And that's a foul, sabi niya. So ayan, this is a big development for Team Santa Magdalena. So Babap will... Yes, partner, will troop to the line. But again, partner, medyo malayo-layo ang inahabol ng Santa Magdalena dito, partner. Tama, it's almost 30. It's 29 points. Okay, and right now it's 28. Ball possession ng Santa Magdalena. At 31.3 ang nalalabi po sa ating third frame. Rencillo. Beautiful move, beautiful shot, pero hindi pumasok. Medyo malakas. Hapin with the ball now for Erosin. Yan, tama sabi niya. We need not hurry. Babak Santa Maria ay nasa harapan niya. Hapin. Almost losing the ball and yun na nga. Nakawala pero nakabalik sa kanila ang bola. Hapin will try his 20-footer. Wala. Aymar Sabayo.
Hindi na umabot para maidagdag pa yung 2 puntos na yon. Hindi rin pumasok naman sa pagtatapos ng ating third quarter action. 76-48. Lamang na lamang po ang Erosin dito sa pagtatapos ng ating third quarter. Ako Bicol Cup Sorsogon, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. As you can see the highlights on this last third quarter, partner. But again, medyo malayo ang inahabol dito. Ito mga taga Santa Magdalena, partner. If I'm not mistaken, that's 32 points, partner, ang inahabol dito. Ito mga taga Santa Magdalena. So, ano ba sa tingin mo ang dapat gawin? Parang at this point, fourth quarter will about to start in a few minutes. Ano ba ang kailangang maging motivation itong mga taga Santa Magdalena para kahit paano ma-close nila yung gap? Yes nga, partner. Sabi ko nga dito, partner, yung contribution ng mga bench players, no? Yun ang talagang napapansin ko dito. Talaga kasi itong nasa Erosin side, talagang yung mga bench players talagang nagko-contribute. When it comes dito naman sa kabila, medyo may mga panaka-naka lang na talagang kayang mag-step up. But again, kung makikita mo, ang talagang bumubuhat dito sa team na ito, itong guest player lang, partner, at itong si Frencilio. Kung tatanggalin nga natin itong guest player, talagang medyo talagang tatambakan itong mga taga Santa Magdalena dito, partner. But sabi nga natin siguro familiarity din when it comes dito sa mga guest player nila. But again, sabi ko dapat mag-step up din dito talaga yung mga bench player nitong Team Santa Magdalena, partner. Okay, so yon. So, kailangan mag-step up. Everybody needs to step up. Pero yun ang ginagawa po ng Erosin. Maganda yung pasahan from Alamares to the number 14 guy na si Espedido. Finishing on that sequence. Hindi rin makakonekta doon si Babap Santa Maria. Nakawala din yung bola kay Pableo. Now it's Nick Boy Rosario. Binigay kay Espedido sa ilalim. Yan! Isang step lang to get the better position. Pasok ang tira ni Espedido. Oh, pabanda pa yun ni Frencilio. Hapin against Kapitan. Hapin crossing over, nakawala sa kanya yung bola. Ito na, tumatakbo si Formanes and finishes with the right hand. Hindi na yun sinalens talaga ni Alamares dahil alam niya na nakaangat na at nasa advantage na doon si Formanes. But right now it's Hapin with the ball to Dicano. Dicano against Formanes. Dicano dribbling with his left. Nakita sana si Don Rosario pero iba yung nakakuha ng bola. Formanes fires from way downtown. Wala. Hapin. Nasa mga taga-Erosin ngayon ang bola. Slowing it down. Hapin fires. Ito na, tumatakbo ang dalawa. Pableo and itong si Santa Maria. And Pableo finishes with a well, almost a slam dunk there, pero anong tawag niya? Layup lang, partner. Layup lang. So 25 points, balik sa 25 points ang inahabol nitong mga taga Santa Magdalena dito, partner. With 8 minutes and 6 seconds remaining. Kayang-kaya pa yan, partner. Yun lang, sabi nga natin, they need to get a stop. Kung mapapansin mo on that lot, yung nakaraang laro, sabi ko, yun ang inaulit-ulit ko, yung 8 minutes sa ginawa na nitong Erosin na 23-0 run against Barcelona. Kung kayang gawin yun. Paano yung ginawa ng Erosin against Barcelona? They played man-to-man defense, partner. Kahit nasa baba pa lang, talagang pinipressure na nila. So I think yun ang gusto kong marinig na they need to double up their defense. Oo, they need to really exert every effort that they can give dito sa larong ito. Lalo na sa depensa. So, the only way to stop this Erosin is to defense really, really well. Yes, yung sabi nga natin, talagang pahirapan nila itong mga taga-Erosin when it comes doon sa ball and the off ball. Yun ang sinasabi natin kasi nagmaman-to-man sila pero pinapa-receive din nila ng bola. Itong mga kalaban, napakadaling receive. At ayan, tingnan natin. Yung mga ganyang klaseng tira, partner, yung sinasabi natin dyan. Possession na sana yun, pero
Possession na sana ni Leon pero napupunta pa sa kalaban at nai-score pa. Babab Santa Maria tries another one pero hindi pumasok. Ayan na naman. Napakadali. Puntos ka agad ng Erosin. Ganon kaganda ang execution ng kupunan ng Erosin. Kasi nga yun talaga partner, talaga they are very unselfish, no? Talagang binibigay nila pag may mga open na talaga. So, ito dito naman sa kabila, medyo wala talagang offensive setup tayong nakikita, no? Wala. Kung sino makahawak ng bola na siya ang open, siya ang titira. Siya titira. So yun ang nangyayari dito, partner, for Team Santa Magdalena. Kung wala silang ganong kaigting na offensive setup, at least on the defensive end, dapat gawin nila. Look at that, na masyadong si Pableo masyadong malawak yung distansya against sinasabi natin. Tikboy. On ball and off ball defense, yun ang talagang dapat talagang maging aggressive sila. Kasi oo nga, sabi nga natin, we're playing man-to-man. Pero yun nga, pag sinabi naman, sumisignal ng play itong mga taga-Erosin, talagang rumireceive lang ng bola. Tapos mahanap yung open man, kakat. So, napakadali. Hindi man lang pinahirapan nitong mga taga Santa Magdalena when it comes to defense itong taga-Erosin. Walang intensity. Oo. Ito yun, si Laya pa yung dinidepensahan ngayon ng maganda nitong mga taga-Erosin. Decano fires and won't make it. Alamares nasa low, binigay sa corner kay Lopez. Lopez pa rin. Tumitira pa rin ng 3. So grabe na, lumobo na po sa 32 ang kalamangan. 32 points, balik sa 32 points, partner. Ang ng mga taga-Erosin na nakateritoryo. Pero hindi lang naman siguro yun ang rason, kung bakit sila yung nakakalamang ng todo-todo dito sa larong ito. Yun talaga, when it comes sabi natin. Yung chemistry. Ito talagang, kung makikita ko, partner, kung makikita mo rin, ang talagang more prepared team dito is Team Erosin. Kasi sabi nga natin, since nagsimula itong AKB Cup, ito talaga magkakasama na to. Walang pinalitan, walang nabago sa lineup na yan. Talagang, kumbaga, yung maturity as a team, nandyan na. For Team Erosin, partner. So maganda ang pinapakita. Saka may sistema. Sabi nga natin, yung maganda yung may structure na team, may system. Compared sa wala. Kahit naman super gagaling ka, kung wala kang structure, wala kang system, medyo mahihirapan ka when it comes na makaharap mo yung may mga structure at may mga sistemang team. Tama. So, ganun na po yung basketball ngayon. Kailangan mayroon na talagang system na sinusunod. Pero Formanes, sabi niya, buhay pa kami. At yun, nakakuha ng foul while making that shot. That driving shot nitong si Formanes. So dapat mas maraming ganong drive itong si Formanes, partner, with 6 minutes and 21 seconds remaining at 30 ang inahabol nila dito. Posibleng matapyasan. Kung maipasok na yan, wala. So yun. 3 ang nagre-rebound para sa play na yon for Erosin. Tikboy Del Rosario in the middle. At naghahanap ng kakampi at naibigay na nga. Nasa low post na ngayon ang bola. Oops. Corner shot ni Lopez. So lahat na ng corner, partner na shoot na ni Lopez. Talagang kabisado na itong court na to. Tama. Kasi sabi nga natin, this is their home court, partner. Tama. Nakakatawa lang dahil binilang ko lahat na ng corner. Itong 4 na corner, napashoot na. Nagawa na ni Lopez yung kanyang plano. So 12 seconds to shoot with 5 minutes and 37 seconds remaining sa ating 4th and final quarter. Del Rosario against Babap Santa Maria. Tekboy. Wala. Decano saves it. Pero naibigay sa maling tao. Hate was there, ready for that pass from Decano. Sabi niya, salamat pare. Naka-score ako.
So ayun yung sinasabi natin. Tingnan mo yung ginagawa nitong mga taga Erosin partner. They are Pero wala man lang nag-challenge. Yung clock talaga is talagang inuubos nila eh. So yun ang sinasabi natin. Pableo for the rebound. May tangan pa rin ng bola. Pinasa kay Hate. Hate fakes. Got intimidated with those men in white. Now it's Lopez with the basketball for Erosin. Decano. Nasa gitna. Nasa harapan niya si Formanes. Binigay kay... sino nga yun? Si Espedido. Pableo. Easy 2. Pinabayaan na lang yun ng mga nakaputi. Dahil alam naman nila na lamang na lamang nila dito sa larong ito. Del Rosario and Santa Maria facing each other. Dick Boy fading away and gets it to go. Santa Maria to Pableo. Pableo against substitution. Inilabas na si Tikboy and si Espedido for Erosin. Pasok si Dreo and ganoon din si Estrelon. At itong si Tikboy Del Rosario mayroon ng 20 points dito sa ating laro, partner. At linabas na siya dito, partner, para siguro makapagpahinga na. Oo. Nasungkit pa yung drive na yun ni Formanes. At ayan, tumatakbo na naman ang mga taga-Erosin. Ang bilis ng scoring. Talagang dito nakikita natin kung kaano ka-organized itong Erosin. And still, Babap is struggling. At ito si Lopez, partner, mayroon na ng 19 points dito sa ating laro. Grabe, no? Isa siya sa mga leading scorers. Oo. And one potential candidate for Kasurog Best Player of the Ball Game. Pableo challenging Estrelon. Hindi na ipasok pero nandun yung kanyang kakampi na si Garote. Decano na sa ngayon ang may tangan ng bola at naitawid niya na para sa mga taga-Erosin against Formanes. Decano to Dreo. Wala. Maagaw yon ni Lopez. Wala. Mas malaki yung percentage niya pag nasa corner eh. Yes, partner. Naagaw ni Hate ang bola against Estrelon. Nag-Pinoy step kaya lang mukhang nabaliko pa. Ay nako, pero ipinagpag lang nitong si Hate. Pasok din ang tirang yon ni Dreo. And I think, partner, that's it for this game, no? It is safe to say na talagang this is Erosin na talaga ang panalo dito. So, hindi pa mamamantsahan yung magandang record nila, no? Na yes, partner. No loss. Pableo nasa linya. So, he completed that 4-point play, partner. Oo. Good thing for him. Oo. Lopez crossing over. Binigay kay Dreo. Wala. Rebound. Alamares. So, that's a traveling on the part of Alamares.
1 minute, 17 seconds po ang natitira sa ating laro. 31 points, 31 point lead. Lamang na lamang dito itong mga taga Erosin. Pasok ang tira ni Pableo. Lopez will try to hit another 3. Wala. Sabi niya, bigay ko sa kabila kay Dreo. Dreo, short on that one also. And Alamares scores. Ito talagang titingnan mo dito, partner. Talagang ito, kahit lamang na talagang ngayong aggressiveness dito mga taga-Erosin ay talagang nandun pa rin. Oo. Look at that. Dumidepensa pa yung Valderrama. Muntik pa agawin eh. So, Pableo ang pumupuntos dito ngayon sa huling segundos ng ating laro. So ito, mukhang i-dribble out na lang to nito ni Valderrama, partner. At hindi na sila titira dito because look at that lead, partner. Oo. So, talaga safe to say na talagang panalo na dito itong mga taga-Erosin. Congratulations. And nasa libro na itong panalong ito ng mga taga-Erosin kontra sa susubukan sana ng mga taga Santa Magdalena na mabuhay pa nila ang kanilang kupunan with the acquisition of Camarines Source MVP Babap Santa Maria and his partner na si Kobe Brian Pableo. At ayan, nakita natin both teams are now shaking their hands. And yan, final score natin is 99-74. So it's a 25 points. Yes, partner. Nakalamangan ang ipinadama nitong mga nakateritoryo na mga taga-Erosin kontra dito sa mga taga Santa Magdalena. So what an exciting ball game we had dito sa ating final matchup ng ating Day 8 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Also, we had a very exciting first gamer natin, yung kanina. Of course, yung laro ng Huban versus Preto Diaz kung saan nanalo pa rin po ang mga taga-Huban. Kaya yung Preto Diaz umuwi ng 3 na po ang talo. Yes, so ito naman Erosin, 4 na panalo na dito sa ating liga at ito namang Santa Magdalena ay magiging 1-2. Isang panalo at 2 talo. So far, very clean pa rin ang record nitong mga taga-Erosin. Yes, partner. Wala pa silang mantsa sa kanilang win-loss record. And we're taking a look at some of the game highlights. Ayan, Tikboy Del Rosario, who I guess will be awarded as the Kasurug best player of the game na naman sa larong ito. Very consistent talaga itong the Aquaman magmula pa nung start ng ating Sorsogon leg. And very consistent itong team niya. Erosin, partner, when it comes dito sa mga laro. Medyo yung nakita ko lang na talagang slow start sila is yung last game nila against Barcelona, partner. Talagang tinambakan sila ng 20 on the second quarter at tinabol nila on the third quarter. So yun lang siguro medyo laro nila medyo malamya. But the rest talagang they are talagang pushing their limits dito sa ating liga. Baka hindi sila na-challenge doon sa pupunan ng Barcelona kaya pinalamang muna nila. Pero delikado pa rin. Sabi nga pinalamang ka na, gusto mo pang manalo. Oo. Munti ka na sila doon na matalo. But again, yun nga, batiin ko din ang aking partner. Allow me to greet yung biyanan ko sa Iriga, si Papa Noel Bara and Mama Luisa Bara. Yung biyanan kong lalaki may sakit daw, get well soon po pa. And yung mga anak ko na kakagaling lang din sa sakit, si Hara Francine at si Hera Pauline. Hello sa inyo dyan sa Kamsur. Hello sa inyo, mga cute little girls. Kamusta kayo dyan? And siyempre batiin natin si Wadi Jan Bachelier na alam natin na from start to finish ay talagang nanood dito sa larong ito ng Erosin. Yes, partner. At ito na nga,
Santa Magdalena. Oo, at bukas invite natin yung ating mga manonood, no? Bukas, tingnan muna natin kung nasaan tayo bukas. Nasa Gubat tayo, partner. Doon ang venue natin. The game will start at 6. Bulan versus Matnog and Barcelona versus Gubat. Sa Gubat po yan gaganapin. And ayun na, kasama na ata ni... Okay, let's call it a day, partner, for now. This has been Kapa Morgan. Nakasama po si Coach Paul Sepe, and we're saying bye-bye for now. And we'll see you again tomorrow. Pero sa ngayon, as we end this Day 8, ibato na natin kay Miss Barbie Floriano at ang ating kasunod player of the game. Thanks Kapa Morgan and Coach Paul. Kasama ko na nga ang ating kasurog player of the game. Walang iba kundi si Tikboy Del Rosario wearing jersey number 16 from Team Irusin, who garnered 19 points, 13 rebounds, 3 assists, and 1 steal. Congratulations, Tikboy. So, pang ilang beses mo na ba to na maging kasurog player? Di ko na matandaan kung pang ilan. So, ang kailangan lang naman is manalo kami. Ayan, so this is your team's 4th win at talagang nakapagbibigay ito ng taas noo sa inyong team. Ang katanungan ko lang, ano pa ba yung dapat asahan ng ating mga kasurog viewers sa mga susunod yung panglaro? Maging consistent lang kami sa game namin. Every game, yun nga kasi every game, lagi kaming slow start. So ngayon nakapag-adjust kami, naging maganda yung simula namin hanggang matapos. Yun lang yung kailangan namin. Ngayon naman ay may pagkakataon ka para batiin at i-shout out ang iyong supporters. Go ahead. Binabati ko yung mga anak ko, si Atina, si Gianna, si Eja, si Job na Lasinggero, yung Albay Basketball Community, San Andres Basketball Community, yung family ko sa Catanduanes, yung kapatid ko, at yung parents ko, at sa lahat na sumusuporta sa Team Irusin, dito sa live at sa mga viewers na laging sumusuporta sa Ako Bicol Cup, and kay Coach Pau, kay Kapa, kay Coach Paul, kay Coach Wadi, kay Coach Dennis, kay Boss Merto, kay Boss Lloyd, kay Boss Ino, at sa lahat na bumubuo ng Ako Bicol Cup. Alright, congratulations again, Tikboy. Team Irusin, at nananatili silang undefeated sa unang round pa lamang na ang Bicol Cup Sorsogon. Congratulations once again, mga kasurog. Para patuloy kayong updated sa mga susunod pang maiinit na bakbakan, continue supporting us through liking the Facebook pages of Ako Bicol Cup, Ako Bicol Party List, at kay Rep Zaldico. Tomorrow we will be at the municipality of Gubat for the continuation of our games. This is Barbie Floriano, your courtside correspondent. Good night, mga kasurog.